Kan wala lang balo. Ay, talagang makanya na niya magarala. Balang may kabalo ako naman. Kaluguran ko rin ang anak, makalonos lang. May kaya ka lang dibinan ko ang pera. Sa likod ko mo kala. Eh, pa niya diyan dibinan na ko ang pera. Alala pa niya rin pa, mga kalululan eh. Oo, niya binala ka na ako. Kung baka niya anak ko, binala ka na ako. Kasi mo pa bulera ako. Kanya niya may haragolan na lang. Ay, tapos na rin ako kanila. Pupunta lang tao niya kahit dibinan na ako na nanong bagirang pamangan ka na ako. At ako mo, hara ka na ako. Eh, kung manmanya, ako tas manya ko kaluluwa, kakaluluwa na ako manya, ako magyeda ka na ako, ini ako. Si masayalan eh. Oo. Kinaluan kaya bego, mestra ka rin. Pamarugad ka na ka lang. O gagawan din. Makalunos laro ko. Kapalo, huwag ka nung magalo. The flavor is pomegranate and it tastes sweet and delicious. This is a collagen grade half. Guys, meron ako important announcement sa inyo. Pero, babasahin ko muna to. I've been using humans for practice. Ownable eating tea, ma'am. Ownable eating tea. Ownable eating balance. Did you know that the first part of the phase to eat is known as Yan, mainit. Ayaw ko na yan. Bibili ka ng burger o hindi? Ay! Huwag. Itlog dyan. Saka ano. Egg. Egg burger. Mag-stock na lang kasi tayo dyan ng buns. Tsaka ano. Egg patty. Tsaka egg. Kaya ka ito magluluto minsan. Tago ka. Diet daw eh. Diet ha? Ano naman naiisip natin kain. Ay, babe, andyan ka na pala. Grabe yung kapatid mo, ang lakas kumain. Naubos na yung binigay ko. Gusto ng kapatid mo na ikaw yung papakain sa kanya. Oo, halata ko nga din. Huwag ka mag-alala kung
Ay, mga kasunod. Scripted. So may nagsabi, Ma'am Rosmar, nahuli ko po. Pero tinignan ko naman sa... So may nagsabi, Ma'am Rosmar, nahuli ko po. Pero tinignan ko naman sa wall mo. Eh wala ka... So screenshot, guys. Ilagay niyo sa wall niyo at mag-comment kayo. Nahuli Then ko. pag nakita mo, saka kayo... Saka mo kayo, okay? Nasa wall niyo ah. So may Bibilang kita gago ka. sabi, Ma'am Rosmar, nahuli ko po. Pero tinignan ko naman sa wall mo. Eh, wala ka naman. So, screenshot nyo guys. Ilagay Wala yun. sa wall nyo at mag-comment kayo. Then, pag Hindi totoo yan eh. Hindi mo mahuli yan. nakita mo, saka kayo na. Saka mo kayo, team. Okay? Nahuli ko na din. Huli. Sige na, wala Na, ka. na, na. Gago ka, Rosmar ka. Pag ito, hindi mo. Ano gagawin mo? Eh, de, yari siya sa akin. Yung Screenshot screenshot mo. ko na eh. Nahuli ko na. Alam mo ya. Post mo sa wall mo daw. Ah, sa wall ko. Oo, tapos i-mention mo yun. Ah, sabi ba? Ulitin mo. Kaya, paano i-send yung picture dito? Sa Wala. comment. Ako masasend. Ba't sila nasisend oh? Hindi picture ang sinend doon. Ano yun? Yung nakapost na ano. Pinapost mo na yun sa wall bago masisend mo yung link. Daddy, paano mapopost? Post mo sa wall mo. Paano ka nagpo-post? Nawali ko ka mo. Hindi kami friend na to. Hindi. Send mo, i-post mo sa wall mo. Mapupunta ka dun sa kanya. Punta ka dun sa kanya. I-send mo yung link yun sa sa comment. Ayan niya ha. 10,000 yan. Yari siya dyan. Iyo ko nga doon. Tutulog Ba't na. sa story? Eh. Huli. O, tapos daddy? Hmm? Tapos? May Ayan post na. yan. O di, i-send mo sa kanya. Punta ka Hindi. dun sa ano Di ba niya. dapat i-mention siya? Punta ka dun sa ano niya. Rosemar? Mm. Tapos?
I-comment ko dyan yung Ha? i-comment mo dyan yung link ng post mo. Paano yun? Hindi ko rin alam paano Kunin ko yung mag-comment link eh. na to. Oo. Copy link. Yari siya.